Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat mga kapwa ko Bicolanong Oragon. Tayo nga po pala ay nandito ngayon sa PTEX. Dito po sa Parañaque at nandito po tayo sa second floor kasi nga po tayo ay uuwi po ng probinsya ng Bicol. Ayan po ang aming sasakyan, Bilyesa Blue Star Bus. Pauwi po yan ng Bicol mula po PTEX to Manito Albay. Ayan po kasi ang kadalasan namin sinasakyan na Bilyesa Blue Star kasi convenience na po, maingat po ang driver at mababait po. Kaya dyan po kami madalas sumasakay. Pauwi po ng aming bayan sa bayan po ng Manito Albay. At ayan na nga po mga kapatid, nakasakay na po ang aking mga kasamahan sa bus, sa Bilyesa. At napapansin nyo po mga kapatid, marami na pong mga pauwi ng kanya-kanyang probinsya, kung saan mang parte po ng Bicol. Kasi gawa na nga pong nagsisipaghabulan na naman po or magsisipag-uwian na naman dahil nga po pasukan na naman. At isa pa po lahat mga kapatid, medyo peak season na po ngayon, September na naman or month na naman po ng BER. At marami na naman po ang magsisipagpuntahan dito sa Maynila at magsisipag-uwian po para doon po mag-expand or mag-celebrate ng Christmas or New Year po mga kapatid. At marami na naman po ang pestahan, kaya magsisipag-uwian na naman po. Ayan po ang ticketing office o ticketing area dito po sa second floor ng Bilyesa R&B, Bubis o Piltranspo or Amelia or Bus. Dito po yan sa second floor po mga kapatid ha, dito nyo po yan makikita. Ayan po mga kapatid, ang dami na naman po kung napapansin nyo or nakikita nyo po, marami na naman pasahero na nagsisipag-uwian. Siksikan na naman po dito sa second floor ng PTEX. Dito po yan sa Parañaque po mga kapatid ha, located po yan dito ang PTEX sa Parañaque. Kaya ayan, uuwi na naman po kami ng probinsya para naman po magbakasyon kasi nga gawa ng ihahatid ko rin po ang aking apo na estudyante kasi pasokan na naman po nga mga kapatid. Ayan o, ang dami na naman nga po, paulit-ulit ko pa sinasabi, marami na naman pasahero. Huwag nyo nga po muna palang kalimutan mga kapatid na subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog, at ang aking second account na Ricky Insomnia Oragon TV. Ganon din po ang aking Facebook page na Ricky Oragon Vlog at ang aking pong second account na Facebook page na Ricky Insomnia Oragon TV. Maraming salamat po, bye bye, God bless!